Oh! Naka-helmet ka! Nagmamotor ako pare. Safety first. Baka ma-audit tayo LTO eh. Oo, di ba? Dapat ano lang. Ano? Takbong pogi lang. Takbong pogi. Takbong pogi lang. Ganda ng motor ko. Pag mabilis ako, di ako makikita ng mga tao. Kaya kailangan Naku, huli. Tabi! Tabi! Sinagasaan pa yung motor ko. Sinagasaan ka. Sinagasaan din ako. Buti na lang, pare, buti na lang. Naka-helmet ako. Di ba? Eh kung di ako naka-helmet, kaya mag-helmet kayo lagi, di ba? Hindi naman nakakapangit ang helmet, nakakapogi yan. Kasi pinapakita niyan na nag-iisip ka. Kaya kailangan lagi tayo maingat pag nagmomotor talaga. Oo, di ba? Yan. Cruising lang. Naka-cruiser ako dito eh. Oo. Kailangan maingat. Oo, maingat. O, kita mo, umiiwas sila sa akin. Nakapagod magmotor, pare. Oo. So, yun nga. Bago tayo magsimula, gusto ko lang sabihin na magluluto tayo ng conchinillo. So, kung ayaw nyo makakita ng mga cute na baboy, tulad ko, may mga baby na baboy, skip nyo na tong video na to, ha. Kasi, baka di nyo trip, eh. Ayan, ha. Conchinillo, ha. Huwag mo na masyado ipakita. Basta yung mga nandidire, yung mga nakukyutan sa baboy, wag na manood, ha. Kasi, bakit? Ba't natawa ka? Nagtanggal lang ako ng helmet, ah. Talaga, alam ko. Thank you. Pero yun nga, kung di kayo komportable makakita ng conchinillo, skip nyo na lang to. Ulit. Pangalawang beses ko na sinabi to. Ha? Game. All ganito ka cute. Tama na. Baka maraming nandidiri dyan. So yun nga, magluluto tayo ng conchinillo. Di ba? Kasi bukod sa lechon belly na nauso as replacement ng lechon, kasi masyadong malaki talaga yung lechon pag konti lang naman kayo sa pamilya eh. Ang bagong nauso nga dyan ay conchinillo nga. Ngayon kung iisipin mo, parang madali lang naman siguro magluto ng conchinillo, pero hindi ko alam. Kasi totoo lang, ngayon pa lang ako magluluto nito. Oo. Never pa ako nakapagluto ng conchinillo talaga. So, magre-research tayo sa internet. Kasi tulad nyo, pag meron akong hindi alam lutuin, chinecheck ko lang sa internet. Diba? Tara, pare. Search tayo. So, search natin. How to make conchinillo. So, ito. Marvin Agustin. Di ba kilala yun sa pagko-conchinillo? Di ba? Panoorin natin. Paano maglechon si Marvin Agustin? Naka-foil yung tenga, pare. Para hindi nga naman masunog. Tulad sa pag naglelechon ka ng ulo, nilagay niya sa shoebox. Gloves. Pogi ni Marvin Agustin, no? Sana all. Okay lang bang hindi mag-gloves? Flavor na minahal nyo? 2 days. Mukhang hindi natin kaya mag 2 days kasi kailangan na natin issue. Uwi ka uli, pre. Pero nakita ko, may olive oil daw siya. Tapos napapansin ko, parang may dried rosemary ako nakikita. Yung ginawa niya, nilagyan niya ng parang tin sa ilalim para nakaangat yung likod. Diba? Parang hindi nga naman siya naka-flat. Ngayon, hindi ko alam, ano yung mga brown toyo ba yon? Kasi hindi ko alam kung maganda maglagay ng toyo kasi baka mapabilis yung browning. Sana ganyan ako kagwapo pa nagluluto. Ayun, nilagyan niya rin ng bowl sa ilalim. Ang gusto ko lang talaga malaman dito kung meron time and temp bang siya ibibigay eh. So binabaliktad niya para even, 'di ba? Kasi hindi naman laging consistent ang temp ng ng oven eh. So tingnan niyo to. Medyo nasunog siya ng konti. Ayan oh. I mean, hindi siya sunog. Yan yung juices niya talaga and ganoon talaga kasi naiiwan siya sa ilalim and yun nga medyo magka-caramelize siya. Para mag-caramelize kasi ang isang bagay, pansin nyo, laging 180 degrees Celsius ang mga sinasalang na kahit anong stuff, 'di ba? Pag sa oven. Kasi doon maganda nagsisimula I think nagsisimula talaga ang Maillard ng caramelization ng mga protina sa 155, pero yung 180 kasi doon mo talagang makikita 'yon. So I think dahil meron siyang ganyan dito sa ilalim, mas mataas sa 180. Probably tulad ng ginagawa natin pagluluto sa lechon, lulutuin niya muna yung karne, siguro at a lower temp, probably 170 or even 180. Tapos, tsaka niya itataas para naman mag-focus sa balat. 'Di ba? Dalawang rin yung pagluluto niya. Pero tingnan natin, baka may makuha pa tayo. So, walang palamig-palamig, rekta sa packaging talaga. Sauce, ano yung sauce niya? Ano yan? Suka ba yan? May butas yung lalagyan niya, hindi niya talaga muna sinara para hindi lumabsa yung balat. Walang aircon, wag tatakpan para malutong pa rin. So sa atin, since hindi na naman natin ita-travel, siguro hayaan na lang natin lumamig, di ba? Okay, so hindi niya naman talaga dapat i-reveal yung sarili niyang time and temperature o yung buong recipe niya kasi pang negosyo to eh, di ba? Naintindihan ko naman yun. Hanap tayo sa iba. Ito, kay Chef RB, conchinillo. Okay. Yan. Hindi natin alam yan.
Parang ginagawa natin sa manok, pare. Ano nga, Pats? Spatchcock. Oo. thicker part. Basically, iniiskuran niya yung karne para pasukin ang timpla. Seasoning ko. Yung timpla niya dito, very Pinoy. Hindi katulad yung kay Marvin na may rosemary pa. So basically, ang sinasabi nito sa atin, pwede mong timplahan ng kahit ano. 2.5 to 3 hours isasalang to. Anong temperature? 350 Fahrenheit. So that's 170, tama ba? Hindi ko rin kabisado. Convert natin. 350 F to C. Oh, 176. Nasa 180. Nasa 170 to 180. Mali ka. Mali ako. Ayun. Yun yung gusto ko malaman kanina. Ano yung pampapahid mo? Sa kanya, ang pinampahid niya is yung katas lang din ng baboy. No? Yung mantika or juices na nag-render sa kanya. Which makes a lot of sense kasi sasayangin mo ba yun? Hindi mo sasayangin yun, pre. Diba? Katas niya yun eh. Ang katas hindi sinasayang, diba? Ang katas hanggang huling patak, kakainin mo talaga yan. Okay. Pakiramdam ko handa na ako. Ulitin ko lang kung ayaw nyo makakita ng kunchinilyo, lipat na lang kayo ng ibang papanoorin. Dahil eto na siya. Sana all, ganyan kalinis. Basically, linisin mo muna yung baboy. And malinis na nga siya. And bubuksan mo siya. Yan. Tapos I think dito rin, sa bandang lalamunan, bubuksan din natin. Tapos, parang manok. Yan. Spatchcock. Okay na siguro yon. Tapos, ito. Yan. Yung flap na yan, kailangan mapunta ron. So, bubuksan natin dito ng konti. Medyo frozen pa siya. Pero mamaya, pag pinasok sa oven yan, lalambot yan. Maganda na rin tong pagkakataon para pag-aralan natin ang anatomy ng baboy. Ito ang pata harap. Diba? Siyempre, yan yung ulo. Diba? Yung kasim, banda rito yan. Tapos, ito yung liempo, yung pinutol natin sa gitna. Tapos, ito yung back ribs. Dito sa tagusan yan. Andyan yung pork chop. Tapos, ito yung tenderloin, pare. I mean, yan lang talaga yung tenderloin. Siyempre, sa normal na baboy, malaki yan, diba? Pero, yan yun. So, yung parts ng baboy explained natin. Gawin natin yun early next year. Marami nagre-request eh. Mukha lang ako ng mas malaking lalagyan. Ginaya ko si Chef Arby na lagyan ko ng aluminum foil kasi ako nga naman, mas madaling linisin. Kunin natin yan, ihiga muna natin. Tapos tutuyuin natin yung laman. Yan. Ito, yung ribs na yan. Hiwaan natin ng konti. Sobrang konti lang. Sabi nga ng mga millennial, di ba? Sheesh! So, titimplahan na natin. Nagtimpla sila ng, yung kay Marvin Agustin, may rosemary ako nakikita eh. Tapos 2 days niya daw marinate. Wala tayong 2 days. So, pwede na siguro to. Chef Arby, asin, paminta, and mga local flavors. Tayo, instead na olive oil, chicken oil, pare. Diba? Yan. Imbis na asin, patis, pare. Diba? Yan, paliguan mo. Nakong alat niya. Nakong alat. Sakit sa bato. Yan. Sinigang mix, pare. Diba? Para may konting asim. Diba? Papasok nyo sa laman pag minamassage nyo. Para syempre, yung timpla, diba, pumasok. So, dun sa mga, yan, yung sa mga hiniwa-hiwa nyo, nyo lahat dun, pasok nyo lahat dun. Ano? Maisip pa. Di ba kasi pare si Marvin Agustin, meron siyang nilagay na bowl sa ilalim, di ba? Para maayos yung sa conchinillo. Missed opportunity 'yun para magdagdag pa ng flavor eh. So eto, lagay tayo ng sibuyas bawang. Kahit naglagay na tayo ng shit. Kahit naglagay na tayo ng garlic powder. Putulin sa gitna. Yan. Kasi ewan ko since first time ko nga ito magkukunchinilyo, hindi ako sure kung anong magiging status itong mga gulay na lulutuin natin after 2 to 3 hours, di ba? Next natin ay bawang, pare. Itong bawang na to, tingin ko magiging parang roasted garlic, di ba? So, putulin na lang natin sa gitna. Yan, okay na yan, di ba? Pwede naman natin hindi kainin yung balat kung gusto nyo. Pero kung yun nga, metal ka, pwede naman. Hindi natin hinahabol dito na ma-flavor nito masyado yung conchinillo natin, kundi gusto lang natin na yung conchinillo actually ang mag-flavor dito sa mga gulay natin, di ba? Kasi marami tayong pwedeng gawin dito eh. Ewan ko lang kung ano mangyayari. Tingnan natin, first time nga, di ba? Pag first time mo, medyo sablay talaga. Cut.
Marami akong naalala. Tatagilid. Tagilid mo. Nakita ko to eh. Oo, alam ko yan eh. Alam ko rin to eh. Oo. Hirap yun. Medyo mahirap nga yun. Medyo mahirap nga. Trabaho. Oo, matrabaho. Pero ito yung pinaka-efficient Okay. daw. Ito yung bawang, lagay na rin natin dyan. Tapos, hawakan mo sa ganyan. Oh, di ba? Grabe. Yan. Oh, tsaka mo ibuka. After ng tagilid, patalikan mo. Oo. Yan. Ayan oh, tinan mo, medyo hindi siya flat. Yan yun eh. Yan yung gustong gawin ni Marvin Agustin, di ba? Pero medyo nakaangat pa yun sa kanya ng konti. Di ba? Meron pa tayo ilalagay dyan. Wait lang. Sabi ko nga kanya, di ba? Gusto natin yung baboy ang mag-flavor doon sa mga gulay na nilagay natin. Tama. Di ba? Kasi gusto natin ma-maximize yung flavor na makuha natin sa baboy. Ba't hindi natin gawin to? Ito ginagawa na sa manok to eh. Pare, patatas. Di ba? Ayan oh. Di ba? Lagay natin sa loob. Ang theory dyan is, habang kumakatas yung baboy, habang niluluto mo, eh naluluto rin yung patatas at inihigop nito yung ano pare, yung lasa, di ba? Eh malinis na siya. So, sabi ni Chef RB, pati daw yung labas, kailangan may asin. Di ba? Di lagyan natin asin. Kasi makakatulong daw to sa pagpapalutong. Pati ba to? Tutol. Parang sa'yo. Pasko ngayon. Huwag mo kong kinakana, pare. Huwag mo kong kinakana. Sabi ko sa akin. Parang sa'yo. Okay. Okay. Yan. Sige. So ngayon nakaprep ng ating conchinillo. Pwede natin ito isalang, pare. Meron na kaming oven dito na naka-preheat at si Chef RB 176 yung sinabi niyang temp. Ako, nasa 160 ako. 160 yung ilalagay ko. Para lang mabagal yung pagluto natin, lechon de leche natin. Para sure na, na masarap. Uy, kasya. Sakto. Igitagilid natin ng konting ganyan. Kasi medyo malaki pala to. Lulutuin natin to for 3 hours? 2 hours. 2 hours muna. Tapos balikan natin mamaya, pare. Makalipas, pare, ang 2 oras, pwede na nating silipin. Bango? Darak yun, pare. Darak yun. Di ba, pare? Panahon natin yan. Ang bango eh, di ba? At ayan siya. Lapit ka dito. Ginong kupal. Putang ina mo! Putang ina mo! Putang ina mo, yung camera. Tangina, mabalikan ka na ng buto, wag lang mabagsak yung camera. Susuntukin kita, gago. Hindi ka aware ka. Talaga. Gago. Mukulo, pare. Uy! Tapos parang ano na siya? Boat malam. Boat malam, di ba? Tingnan mo to. Tingnan mo to, pare. Ayan o, nakahiwalay na yung balat sa laman. Ayan o. So parang mapapaputok nga natin, mapapaluto nga natin to. Hindi natin papuputokin to, mahirap na sumugal, di ba? So ngayon, dadali natin siya dun sa ating working area. So ngayon, kaya ako siya dito, kinuha kasi gusto ko muna i-check yung mga nilagay natin sa loob. Okay? Alright. Yun. Sobrang bango niya. Sobrang bango niya. Di ba? Ang bango, pare, di ba? Pwede na to. Kainin mo na. Kainin mo na. Outro mo na. Yung batatas natin, medyo... hindi, luto na pala yung batatas natin. Pero gusto ko pa lutuin ng konti to. Pero, kukunin ko muna yung juices, pare. Grabe ka. Dahil mong katas. Gusto ko munang isalang to sa oven natin habang pinaaakyat natin yung temperature natin sa mataas, mga 250. Kasi yun yung temp na pampapalutong nung conchinillo natin eh. Diba? Ano ba pag sobrang lambot na ito, pre? Pag kinamayan mo, kamusta ka par? Matatanggal na yung kamay. Sobrang lambot, legit. Sobrang lambot na eh. Ayan no? So ibabalik muna natin to doon habang taas natin yung temperature. So yun nga, tinaas natin yung temperature ng oven, tapos lalagay natin yung parilya natin. Tapos lulutuin natin to sa taas. Bakit sa taas? Bakit? Kasi mas mainit yung, at least itong part na to, kasi yung init na nanggagaling sa ilalim, tatalbog yan. Tatalbog yan doon sa kisame. Tapos babalik doon sa pagkain. Gawa muna tayo ng mga accompaniments niya. Una natin gagawin ay pineapple chutney, pare. Yung chutney, ano lang naman yun? Para maalat na jam. Pwede kayong bumili or gumamit ng yung pineapple rings, yung delata, yung pineapple chunks. Pero ito hindi na. Pwede na. Mas masarap to eh. Alam mo yung pag wasaring pinya, di ba? Ito pag natanggal ko ng mata, inefficient to kasi ang dami nang natanggal na laman. Pero okay lang yun. Like, pag kayo, bili na lang kayo ng nakalata. Kasi make sure natin na hindi makati yung pinya. Tikman natin ng konti. Hindi naman. Yan, hiwain lang natin ng ganyan.
Medyo etmali lang. Mag-init na tayo ng isang pan. Pwede non-stick, pwedeng hindi. Kaya nabahala. Tapos eto pre, yung ating, ito. Yan. Yung mantika ng lechon natin. I-iskimin natin yung mantika. Uy. Yan. Tapos lalagay natin doon. Habang umiinit yan, lagay na natin ating pinya, pare. Tapos lulutuin lang natin to. Siguro, di ko alam. Hanggang medyo madurog-durog siya ng konti. Kailangan pa natin lagyan ng sibuyas to, di ba pare? Tama. Saan tayo kukuha ng sibuyas? Doon sa pinaglutuan. Ang galing mo, pare. Eto na, pare. Tira mo to. Tama. Nagkaroon na ng konting browning sa taso. Di ba? Yan, kuha rin tayo ng bawang, di ba? Okay na siguro yan, pre. Paano nga? Saan lalagay, sir? Diyan lang. 5,000 yan, sir. 5,000. Paabot nga nito. 5,000! Pare, tira mo. Yan. Nagkaroon ng caramelization ng ating pinya. Uy, Gusto natin yan. gusto ko yan. Gusto natin yan. Ba't ikaw lang? Natin nga eh, ha? Uy! Init. Yan. So, ilagay na natin yung sibuyas natin dyan, pare. Tapos yung bawang natin, pare. Look at that. Mababalatan na lang yan agad, pare. Oh. Ayan, oh. Diba? Ngayon, ang gagawin natin, lalagyan natin ng sabaw ng lechon, pare. Diba? Ayan, pare, oh. Ang lagkit niyan, tol. Makulad din. Macollagen yan. Diba? So, bukod dun sa pectin na manggagaling dun sa pinya, meron pa tayong collagen na manggagaling dun sa ating lechon, diba? Napakasarap. Tapos, lagyan pa natin ng tubig to. Ayos Imbis na lumakad pa ako, diba? Oo. So, lagyan lang natin yan. Pakuluan natin hanggang medyo madurog-durog na yung, lumambot-lambot na yung pinya natin. Tapos, tapusin na natin, tol. Mabilis lang yan, di ba? So, ngayon, yung oven nga natin doon, nakikita ko na dito. Mainit na. Oo. Lupit mo naman. Tarantado, kita ko yung thermostat dito. Tanggalin lang natin yung foil. Aluminum foil. May pumapapak ng tenga ko eh. Oops! Joke lang. Sheesh. Okay. So, ngayon, may papahid tayo dito. Di ba? Actually, kahit ano naman pwedeng ipahid yan. And pwede nyo nga rin itong hindi napahiran ng kahit ano. Di ba? Pero nandito tayo, chicken oil ay papahid natin, pare. Di ba? Kasi may mga dahilan yan eh kung bakit mo gustong pahiran eh. 'Di ba? Una, para hindi mukhang dry. Pangalawa, in terms of browning, kasi yung gatas, nagba-brown ng gatas, alam natin kaya sa butter, 'di ba? May milk solid siya, nasusunog ang gatas, nagba-brown, 'di ba? Yung gata, ganun din. Yung sinasabi nilang nagpapahid, sinasabi ko pala na nagpapahid ng Coke, ano 'yon, pare? Paano ko ba sabihin ito? May sugar. Diba? Oo. So technically, mas mataas lang yung temp na makukuha natin dahil mantika ang pinahid natin instead na water-based na kahit anuman. Yun lang talaga yon. 250 degrees Celsius. 250 degrees Celsius, pare. Nakasaad sa ating diamond. So pwede na nating isa lang ang oven natin. Ang oven natin. Ang lechon de leche natin. So dyan tayo. And, sagad natin bandaron. Yan. Okay. Isasalang pa natin to, sabi nila, 1 oras pa raw. Diba? Mag-alarm tayo ng 30 minutes. Para lang sure, kasi baka manugso eh. Diba? Bago natin harapin yung patatas natin, tapusin na muna natin itong ating pineapple chutney. Lechon! Pineapple chutney. Conchinillo! Pineapple chutney. Diba? Tingnan mo lang ako. Ano madumi? Para nag-reduce na to sa ang lagkit-lagkit niya, diba? Ngayon dudurugin natin yan. Pwede nyo i-hand blender. Pwede naman yun. Yung tulad ng madalas natin ginagawa dito. Pero kasi, I like it chunky. White sugar! Takman to ako. Layo-layo. Ano ba nagpagawa niyan? Eh, sino naglagay doon? Lagyan natin ng white sugar. Medyo marami-rami kasi ano nga siya. Sweet condiment nga siya. Lagyan natin ng konti lang ng chili flakes, pare. Lagyan natin ng Tafa mints. So, okay na yan. I-reduce na lang natin to. Tapos, kung kaya pa, asan na ba yun? Pandurog. Pwede pa natin durug-durugin to. Pero ako nga, mas masarap siya pag chunky. Ngayon, tinitingnan ko siya para masyado siyang chunky. So dito, pwede na natin gamitan. Kung gusto nyo lang ha. Pero eto, goods na to. Ngayon, tinan mo, pare. Yan, mas mukha na siyang condiment ngayon. Diba? Ngayon, okay na to. Adjust nyo na lang yung timpla kung kailangan nyo. Pero kami hindi na. Kasi tama yung alat ng lechon. Tapos yung tamis na nilagay namin. So, doon na tayo sa susunod natin side dish, pare. Pare, dito sa mga patatas natin. Pwede natin siyang gawing mashed potato. Pero merong mas maganda doon, pare. Potato salad. Yung amin, parang ano siya, 95% cook. Medyo may pagkahilaw pa ng konti. Pero okay na sa akin to. Teka.
Bakit? Bago kutsilyo mo, boss ah. Siyempre, pare. Oh. Grabe naman. May ninong Ray pa yan. Di ba? ano? Nabili ko to sa ano, pare? Teka lang, ang sarap. Nabili ko to, pare, sa G-Life na nasa loob ng Gcash. Tulad nito mga to, pare, pakita ko sa'yo. Di ba? Handang-handa tayo, pare. Tulad nito mga groceries natin, pare, lahat to galing sa Pure Go. Kompleto sila ng lahat ng grocery items natin. Dito meron tayong cream, gata, tomato sauce, lahat. Lahat talaga ng grocery meron dyan, di ba? Tapos eto nga, pare, Itamay Beowulf. Teka lang, sorry, natalsikan. Itamay, na nabili nga rin namin sa loob ng G-Life. Beowulf, pare. Combo siya ng knife and honing steel. Tapos meron din kasama chopping board. Tapos etong Esmafil. Spanish goods, pare. Gusto kong bumibili dito kasi kompleto yung items sila. Ayan, no? Meron silang pesto, lalo to crushed tomatoes, tomato paste na nakalata. Tapos higit sa lahat, pare, olive oil na 1 galon. Pare, di ba? Tapos ito mga vegetables and fruits namin, pare, from Farm to Mayani Incorporated, di ba? Kompleto, ang gaganda ng gulay nila, sobrang fresh, tapos di-deliver na agad sa inyo. Sobrang tindi, pare, di mo na kailangan mamalengke. At syempre, etong concept store, pare, kung saan namin nabili ang aming kundura, griller and griddle pan. Ayan, pare, oh. Tiyan mo, marami kami maluluto ni Ian dyan, di ba? At marami pang iba. Kaya sa G-Life, sorry. Paano pumuntang G-Life, pare? Buksan yung Gcash app nyo. Ayan. Tapos, ayun, may kita nyo dyan, G-Life. Click nyo lang yan. Di ba? Tapos, kumpleto na yan. Pwede kayong mag-search sa merchants nyo dyan. Hindi lang sa pagkain. May gaming, retail, di ba? Tapos, health and wellness, lifestyle. Kumpleto yan, pare. Tapos, pare, dahil nga magpapasko na, di ba? Ako, dito na lang ako bibili ng pangregalo. Di ba? Hindi natin kailangan bumiyahe. Hindi natin kailangan mapagsiksikan sa mall, di ba? Ang daming tao sa labas ngayon, Para safe, dito na lang, pare. Tsaka, lagi silang marami ditong, pare, mga discounts, mga special offers. Pare. Di ba, pansin mo pagka nagme-merenda tayo, lagi tayong dito sa G-Life. Kung nanonood kayo ng stories namin, lagi kami umu-order dito kasi sobrang convenient, sobrang dali. So, ako sa inyo, try nyo na to. Sobrang, kasi lahat naman tayo, pare, sa online na namimili. Di ba? Convenient, di ba? Tsaka, convenient, madaling gamitin, ang daming promos, ang daming savings, pare. Kaya, try nyo na yung G-Life. Nasa loob na ng Gcash. Lahat naman tayo naka-Gcash na pare, di ba? Pamasko nga ngayon, Gcash na di ba? Pero wag sa akin. Kung gusto nyo mas maliliit pa, okay lang din naman yun. Ako, mahilig ako sa malaki. Kaya malalaki to. Ngayon, pare, ito na yung patatas natin. Paano ngayong magiging potato salad dyan? Paano? Nalagyan natin ng mayonnaise, di ba? Tapos, everything in between, optional. Basta bagay siya dun sa lasa, di ba? O, meron tayong sibuyas dito. Di ba? Dilagyan natin ng sibuyas. Lagyan natin sibuyas, pare, di ba? Yung ating lechon roasted sibuyas. Ulog natin dyan. Meron tayong bawang dito, pare. Di ba? Lechon roasted garlic. Di ba, pare? Pwede yan. Lagay na natin yan dyan. Di ba? Wala nang sharpness to, kaya kahit makuha nyo to ng buo, medyo goods lang. Manamis-namis na siya ng konti. Di ba? Pero kung gusto nyo durug-durugin pa, i-chop ng konti or gawin yung paste, okay lang yun. Alaws problema dun. Ito, pare, dagdag ko sa sikreto sa potato salad. Hard-boiled egg. Pare. Yan. Tapos, i-grate natin. Yan. Simpleng-simple lang to, pero ang laki na naidadagdag nito sa sa texture at sa lasa ng natin, ng potato salad. Spices, pare, lagay tayo ng konti lang, smoked paprika. Huwag masyado marami kasi mamumula yan. Freshly ground black pepper, pare. 'Di ba? Ito nakita ko lang doon sa likod, pero palagay ko pwede pa to. Furikake. Furry cake. Yung basta sesame seeds, tapos may nori, di ko alam. Basta, kasi wala lang, nakita ko doon Kakifuri. Since naglagay na rin lang tayo ng Asian ingredients sa ating mashed potato, potato salad, gawin na rin natin Asian ang dressing natin, pare. Meron tayo ditong Kipay roasted sesame. Cuping araw. Pwede tayo magtalo, potato, tomato, tomato, bahala kayo, di ba? Pero kanya-kanyang basa na lang yan, tol. Pare, di ba? Pwede kayo maglagay ng normal na mayonnaise dito, di ba? Pero dahil nga, eto yung nadampot ko, and basically yun din naman yan, mayonnaise din naman yan na may konting dagdag na lasa lang. Di mas masarap, di ba, pare? Tama, di ba? Tama. Yan, oh. Tama. Ngayon, etong tapusin na natin itong potato salad natin. Lagyan natin ng mustard. Para lang may konting asim ba. So, eto na ang ating, pare, roasted sesame, lechon, potato salad. Ang haba ng pangalan, pero okay lang yan. Doon na tayo sa, susunod natin? Rice. Gawa tayo rice, pare. Next, pare, gagawa tayo ng rice at magagwantes ako. Kasi, may hiya din naman ako minsan. Meron tayong rice dito.
na medyo malagkit ang pagkakasaing pero gagawa natin ng paraan kaya nga ako nagguantes. Tapos i-attempt natin na paghiwa-hiwalayin yung grains ng kanin gamit itong ating sabaw ng lechon at mantika ng lechon. Pare, 'di ba? So ilalagay natin yan dyan. Yan yung magsabaw, okay lang yan. Tapos yayamutakin natin. Ayan, no? 'Di ba, pare? Medyo na paghiwa-hiwalay siya. Pag pinaghihiwalay nyo siya, wag nyo lang imamash yung... Na-distract ako sa amoy, yung bango. Yung nga, wag nyo lang imamash together yung mga ano talaga, yung grains. Wag nyo dudurugin yung grains. Talagang gentle lang, pare. Tira mo to. Kunyari may makuha kayong buong ganyan, no? Wag nyo dudurugin na gano'n. Ganyan lang, oh. Gentle lang, pare. Excuse me. Tapos, since inano na rin naman natin to dito pa lang, pwede natin timplahan to. Pare, di ba? So, tikman natin kasi nga may alat yung juice natin, eh. Kulang ng alat. Chicken oil lagyan natin, hindi dahil sa alat siya. Para lang dilaw. Pero lagyan natin ng tispa. Triggered! Sobrang alat. Sobrang alat. Yan, grabe ang sakit sa bato. So basically, meron na tayong lechon rice. Di ba, pare? So, iprito natin to para matuyo natin ng konti para lang hindi siya malabsa. Di ba? Malaking non-stick. Medyo non-stick ang kailangan natin gamitin dito. Kasi umiiyak si Gideon. Bye-bye! Bye-bye. Kasi nga, medyo malagkit nga yung kanin natin, plus basa pa siya. So, kailangan talaga siyang hindi naninigit, di ba? Tapos, syempre, may mantika din yan. So, mag-iita ng oil of your choice or chicken oil. Gusto natin siyang maging parang fried rice pa rin. So, medyo matagal natin isasalang to. At non-stick nga, para medyo mapa-evaporate natin yung excess moisture. Di ba, pare? Ginawa akong parang demi-glace. Hindi yan liver sauce, ha. Yan yung drippings kanina nung kunchinillo natin. Tapos nireduce ko lang. So, lumagkit siya dahil sa collagen na naging gelatin. Tapos yung rice natin, okay na rin siya. Di ba? Ang bigat! Ngayon, meron pa ditong natirang pare, lechon, sibuyas at bawang. Gawin natin tong parang ensalada lang, sibuyas at kamatis lang, di ba? Pero may high heat flavor sila. So, maglagay din tayo ng high heat flavor sa natin. Sa kamatis natin, pare. Okay. So, ilalagay natin yan dyan. I-keep natin sa gitna. Yan. Parang bilyar lang to, lo. Yan. Tapos, susunugin lang natin ng konti ito. Yan. Parang gagawa tayong salsa. Yan. Nabulo lang. Okay. Quiet on the set! I love you, Ninong Rai! I love you too, sa friend. Kamatis natin, para subukan natin wag hiwain, subukan natin durugin. Uy! Gusto mo tubig? Ayan, pare, hindi na kailangang hiwain. Yan, no? Oo, salsa na yan. Tapos ilagay na natin to. Yan. Tapos timplahan na lang natin to. Meron ba tayong lemon? Wala! Di wala. Balsamic vinegar? Uy, very non-Pinoy. Uy! Worcestershire. Google nyo na lang. Ay, tsaka. Tapa mints. Oh. And that's it, pare. Meron na tayong roasted, ensalada. Okay naman. Plating na tayo, pare. Siyempre, bago tayo kumain, ipe-prepare muna natin ang pinaka-importanting dahon. Ano yun? Pag magpo-food trip tayo. Gusto ko yun! Gusto mo yon? Gusto ko yan! Dahon ng saging, pare. Bakit? Di ba ito nga yung gusto mo? Oo, dahon ng saging. Yan. Kailangan natin gawin to. Marami nagtatanong kung bakit. Para tumibay, tsaka para ma-sterilize ba? Uulitin ko. Ang pinaka-importanting dahon sa larangan ng food trip. May natataranta sa audience natin. Yan. Saray naman akong bumagsak eh. Next, ang ating kanin na kahit malabsa, nagawa natin ang paraan. Tapos pare, ang ating pineapple chutney. Uy! Na pinalawat gamit ang collagen at gelatin ng ating conchinillo. Ito lang to, konti lang to. Kasi very rich yan. Ang ating conchinillo demi-glace, pare. Ito dito naman sa kabila, pare. Ang ating lechon, roasted sesame potato salad, pare. Wala tayong flavor na sinayang. Lahat ng katas hanggang huling patak. Kain. Next, pare. Atsara. Next.
Harot pa more! Puta, yan na. Kimchi, pare. Kimchi. Eh, sinasabi ko, pare, hanggang kilay talaga. Gugutom ka na ba? Siyempre. Buti na lang, ako unang kakain, cut mo na yan. So, first time nga natin gumawa ng conchinillo at naghanap lang tayo ng sources sa internet. Kasi tulad nyo, gahanap lang din ako ng mga shit sa internet na pwedeng gayahin, di ba? Hindi naman tayo naiba talaga. Hindi ko alam ba't kayo nanonood sa akin eh. Pero salamat na rin. Traditional na pamputol sa conchinillo ay plato. Sabi ni Crisostomo Ibarra. Di ba, pare? Uy! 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 Okay ka pa? Oh! Di ba? Ang unang tanong, napalutong ba natin yung balat ng conchinillo? Siguro narinig nyo naman, di ba? Oh, tayo dito. Oh, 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 oh. Ulul. Napaka dainty nung lutong, pare. Parang kang kumakain ng ano, alam mo yung slides sa microscope? Yung manipis sa salamin lang, yung ganon. Hindi katulad ng yung malutong na chicharon, medyo brusko yung lutong eh. At may mga nanghihingi doon, may mga nanghihingi doon. Udol. Ang nilagay natin panimpla dito ay patis, paminta, garlic powder, tsaka sinigang mix. Tama ba yun, pare? Tama. Ba't parang nanghihina ka na? Nagugutom ka na ata. Oo, nangihina na ako. For some reason, wala yung asim. Wala akong nahahanap na asim. Kahit dun sa patatas natin, walang asim. Hindi ko alam saan. Naglagay ba talaga ako? Mais ka, baka wala ka pang lasa, ha? Naglagay ako, di ba? Ay, oo nga pala. Uwi na kayo. Uy. Yan, ilalagay ko sa loob, di ba? Di ba? Oh, try naman natin ngayon yung kanin natin, di ba? Kasi eto nga, katas din talaga ng lechon to, niluto natin doon, di ba? Wala talagang masasayang kahit isang patak, pare. Teka lang. Lagyan na rin natin ito, ang ating pineapple chutney, pare. Na again, pinalapot ng pectin mula sa pineapple. Sabi ko na may magre-react eh, di ba? Tsaka yung ano nga mismo, yung collagen ng lechon, di ba? Parang may quarter leg na manok nga, pare. Okay sa akin yung pineapple chutney. Wala kasi tayong liver sauce dito, so dapat meron tayong condiment na may tamis. At kung mapapansin nyo, may tamis to, atsara natin, may tamis, kimchi natin, may tamis pa rin, di ba? Ngayon, dito talaga ako pinaka-curious sa ating parang lechon demi-glace. Pare, na mukhang liver sauce pero hindi naman talaga. Parang may sumabog na 50 lechon sa bunganga ko. Sobrang concentrated lechon flavor, pero hindi siya maalat. Tinan mo ito mga to, pre. Tinan mo ito mga to. Kanina natutuwa pa sila eh. Nag-e-enjoy pa sila kanina eh. Ngayon nababad trip na eh. Nababad trip na eh. Since sobrang concentrated nung demi-glace natin, baka pwede natin lagyan ng kimchi. Total, sumasangyupsal naman tayo dito. Kamay na rin yan. Ang galing, no? Kininidor ko yung kanin, pero kinamay ko yung kimchi. I shouldn't take credit. Ang masarap niya kasi ako nagluto. Hindi. Masarap siya kasi sobrang basic niya lang iluto. First time ko nga eh. Nanood lang ako eh. Di ba? Nanood lang ako. Naluto ko siya na maayos, di ba? Parang wala ka ng energy, pare ah. Parang gutom ka na. Bagsak na sugar, bro. Bagsak na sugar. Gusto mo asukal? Hindi, yan kailangan ko. Ito. Oh, sige. Eh, meron pa tayong mga ibang titikman. Okay. Tikman naman natin itong potato salad natin, pare. Kasi walang masasayang hanggang huling patak. Lahat ng katas mo akin. Kulang ng konting mustard. Kasi masarap siya. Ang problema, kulang ng konting sharpness ba? Pero ginawa lang natin to in an attempt na walang masayang miski isang patak ng lasa mula sa conchinillo natin. Aminin natin, mahal tong conchinillo, pare. Hindi yan simpresyo ng normal na lechon baboy lang. Di ba? Kaya, i-maximize natin, pare. Kutsara? Hawak ko na eh. Balik ko, tapos kutsarahin ko. Ayan. Pare, oh. Yung nachos, ah. Tacos, pare. Yung tacos siya, oh. Diba? So, ano, i-chaser ko na lang. Ito na lang muna. Pare, the semi-perfect bite kasi walang kanin. Hindi pa ako nakaka-order ng conchinillo sa labas. Nakatikim na ako dati ng conchinillo. Di ba, may pinuntahan tayo sa may West Ab nun? May conchinillo pinatikim sa amin. Pero, yung conchinillo kasi na yun, siguro na nakakahon ng matagal, pre. Nakakahon ng matagal. So, yung balat nila, hindi na ganun ka-okay, di ba? Medyo malamig na rin siya. Eto, walang travel na nangyari dito. So, pagkalabas ng oven, rest lang ng konti to relax the juices.
sabay kain na. Gawa tayo ng The Perfect Bite. Hindi tayo nakagawa di ba? Tama. The Perfect Bite. Mahal kita. Kain na, pare! Kain na! Uy! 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 Pull of the bone! Ikaw, sino to? Kanino kasama to? Kanino kasama to? Kasama mo to, pre? Ba't nakapasok ka? Hindi ko nga alam. Kasama mo ba yan? Ba't? Hindi ko alam. Wala yan. Goodbye to ba? Oo, kaya huwag niyo ako 1-8 entrance dito, boy. 1F.